Hi Calabinians, nataron sa Balamban. Kay ato ning tilawan ang one of the best kananan there is Balamban by called Nang Lindas Kananan. This is a Carinderia style restaurant that offers all of our Cebuano favorites. Ug tara, nung tan-awon unsay pagkaon diri. Let's go. From the streets to the hidden corners, Colony 7's got them all, yeah. We discover local flavors and foodies unite. Feast on the burgers from morning till night. Oh yeah, Colony 7, oh so divine. A football that'll make your peace not shine. From hole in the wall to the main lights. Come join the journey, it's a foodie's delight. Taste the flavors, savor the love. Colony 7, we'll take you above. So guys, we're here at Nang Lindas, the home of Bisdak favorites. Ug mao nilang menu bay. O mo na nasa mga manok, tinulang manok, ilang manok espesyal, nasa sisig, nasa mga baka, nasa hamodala, isda o guban pa. So tilawan na nato ang ilang sudan bay. Hi guys, we're here Nang Lindas now. Mao ni mga some of their specialties bay. So Nang Lindas Kananan started in 1988 as a karinderya. Now na restaurant na siya. O mo ni mga specialties dre ba niyang humba, as like sizzling bangus, paklay, ang tinolang manok nila o kanilang manok espesyal makuno ning the best chicken ha, manok Bisaya in town o kaning punggos o bagoong rice. So unsa may atong giwat mga onda bay. Sabay mo na atong tilawan ng mga pagkaon diri. Alright. Of course, sugot as tinula ba o munggos para nato matilawan. Wow, swabe kayo ba? Perfect kayo. Now, mapaparise ba sa sabaw pa lang daan. Daog na ko no. Yan, munggos ta. Perting mamiaray ka naman nanay siya ikuandaan ba kulinaw ba nanidilis yeah. Takto pagkaluto humok kay munggos yeah. Parat ang dilis na tanan na kompleto sangkap ba yeah. Of course ang atong giaridri kagilang manok ba special gyud dito ako gadahom na ingani kalami ang manok Bisaya we kuan ba sabi na kung kanon init pa very juicy may pagkaluto kanang kuan gyud ba nindot kay nabigyan sila suka na isawsaw pa na nato unya kaya dapat na sila laing mga dishes like of course kaning humba bay sa pwede ano humba ano yung tambok na humba nga atong kuhaon ba hindi pwede kuan atong unod lang ana nagisagol na tambok bumok yun kayo ba khas kay kanuna and of course kanilang bangus if di ka magkarne bangus ta laban kaya lamig sa kay itong sauce na ilang giyapo ganyan sa pag-sizzle ani ba. And finally akong paboritong paklay na nakalingaw nila ano bang dagko gid ang chunk sa ilang paklay makakita gid sa unod ba.
Manabay super sugod ang una dalawan dress ng Lindas bay. Imagine 1988 pa din ni sila serve, and I'm glad na gipadayon ni sa anak din ng Linda ba. Kay kuan kayo dapat ipadayon yung mga nganing kananan makadang lamig na sa una nga. Sometimes say mga anak manghilig magkarinderya ba. I'm glad na ang anak din ng Linda pursue this restaurant kasi kung wa pa to dito katilog ng ani mga lamig pagkaon sa Balamban bay. So kung masuri mo Balamban tuwala sa Barangay Pundol padung na sa Toledo doon na siya actually guys sa ano gihapon ug tilawin ni kang Linda tilawin ning manok ug uban pa. So kung bation mo kagutom sa Balamban tawaw na mo asa mo adto diri na. Dapat imo gyud na i-mix tanan first jan. Manudlo pa no. Nay tissue ha. Pilan. Ito. So pala guys, lingaw yung gagawin sa kung suroy dito sa Balamban by lami kit kay nang Linda na kananan by lingaw kito ilang kuan ba kanang Bisayang manok bay o katong fried o katong manok espesyal kay murag espesyal gid kayo murag unlike sa other lagi Bisayang manok katong mas kuan to mas unod, mas juicy, lami. So man dapat yung tilawan kung batuon mo kagutom dito sa Balamban, right? Check out nang Lindas one restaurant. Oh, di ba since 1988 pa you can enjoy mga Bisaya na to na favorite, bistak favorite sila sama sa paklay, munggos o uban pa, di ba? So mana tilaway bay and I'm sure mag-enjoy gid mo. Oh, na nagkoy happy kay ko kay na nakoy atuan sa Balamban bay na lamig kan ana. Bye bye.